went Mahagudong Fest. So hi, Mom. We are here na mga sis. Hi mga sis, so it's me again. So for today's video mga sis, for today's vlog, so ngayon mga sis, so di ba mga sis, gumawa tayo ng mga Filipina na costume. And mga sis, so ipapakita ko na lang sa inyo mga sis, mga clip mga sis. So day 1, day 2, and tsaka day 3, and it's giving more, oh my gosh! Papunta na tayo mga sis, and it's giving more confident. This is my look, always. We are here na mga sis. So hi mga sis, so this is the day 2 of my vlog. Oh my gosh mga sis, so meron na naman tayong rocket for today. And ang gagawin natin ngayon mga sis, so merong susuot sa aking Filipina na costume. And mga sis, for the makeup po tayo mga sis. So oh my god, so I'm so excited na malapit ng 11 mga sis. It's already 10:45 AM and oh my gosh! So mga sis, so kahapong vlog is dun tayo sa daycare center, and ngayon mga sis, so nandito po tayo sa elementary. Oh my gosh! Kumara? Kumala. Kumala kung pag-tiktok.
Vlog. So, hi mga sis. So, this is the day 3 and mga sis, so meron naman tayong rocket for today. Oh my gosh! So, hi mga sis. So, another day, another vlog mga sis. So, this is the day 3 and ngayon mga sis, so pupunta po kami ngayon sa high school and meron naman kami dun rocket and yes mga sis, papunta na po tayo dun and nagdala muna ako ng mga make-ups for the booge. So, hi mga sis. So, papunta na po tayo sa school, high school mga sis. And this is my look for today, booge. Gwen. Nakita mo ito sa swing. Uy, balik sa jet speaking ga. Nakita mo sa swing. Ay, ba picture, uy? Dili mo na picture. So, hi mga sis. For the merienda muna tayo here. And it's Kevin. There should be. Namatay din ba ba? Mas patay siya ako. Next. Padulog, mayroon ka na isa. Gwen. Mahal ko yung fast. Bawag ako yung bumata. Baby. Hi mga sis. Binibigihani mo siya. So, hi mga sis. For the uwian na tayo mga sis. For the push. Kani. Layo na magpandar-pandong.